Hi guys, ayan. Welcome sa ating lesson today. Ako si Maria Merlinda, isang licensed professional teacher at inyong mayora na mamimigay ng ayuda sa pamamagitan ng pagtuturo ng matematika. This video will be the last video about dividing radicals. So kung hindi niyo pa napapanood yung part 1 at part 2, ilalagay ko lang yung link dito sa upper right corner ng video na ito. And so, without further ado, let's get this lesson started. the rationalization wherein dinefine natin siya as the process para matanggal yung radicals denominator by multiplying the entire fraction to a certain fraction equivalent to 1. Pero dapat yung multiplier may term that will make the denominator of the given a perfect square. So, for example, meron tayo nito, 4x divided by square root of y. Kailangan ang maging end goal natin dapat yung y ang maiwan na lang sa denominator. So, with that being said, kailangan dapat yung previous step, square root of y squared. Para pag kinuha na natin ng square root ang y squared, y na lang. The question is, paano magiging square root of y squared ito? So, kailangan mag tayo sa given ng square root of y din. At kung ano ang i-multiply sa denominator, yun din sa numerator. Tapos, multiply na lang yung numerator. Yan, ganyan. So, the question is, paano kapag yung denominator natin, binomial? Ibig sabihin, may square root of y dito, tapos may naka-plus pang ibang term. For example, square root of y plus square root of 2 e eh, ang pagra-rationalize lang naman na diniscuss natin previously ay para lang sa isang radical sa denominator. Paano kung binomial na? Ang lesson na to, tulad ng sabi ko, ay magiging last part ang division of radicals natin. At itong problem na to ang magiging main problem natin. At the end of the video, masasagot natin kung paano nga ba mag-rationalize ng denominator na binomial. So recall, From the special product, meron tayong pinatawag na product of sum and difference of two terms. Ganto yung itsura niyan. Meron kang dalawang binomial, parehong-pareho yung term, parehong may A, parehong may B. Ang pinagkaiba lang nila, yung isa ay sum or plus, tapos yung pangalawa ay difference or minus. Since special product ito, hindi mo na kailangang i-foil method, you can directly simplify it as A squared minus B squared. Direcall natin ito kasi isa to sa mga concept na kailangan matandaan natin para mas maintindihan natin yung lesson today. To rationalize a fraction whose denominator has a binomial radical expression, we are going to use conjugate. Ayan. So may bago tayong term ngayon, conjugate. Ginagamit daw to para ma-rationalize yung denominator kapag ang denominator ay binomial na radical. So, a binomial A plus B has its conjugate A minus B. At para makuha natin yung conjugate ng isang binomial, kukopyahin lang natin yung dalawang term. Tapos, yung operations sa gitna nila, kung plus, i-change lang natin into minus. Or vice versa. Kung minus, i-change lang natin into plus. Tandaan, para makuha ang conjugate ng isang binomial, you just have to copy the two terms and then change its operation from plus gagawing minus or from minus gagawing plus. For example, kung i-apply natin yung conjugate na yan sa radical, ang conjugate ng square root of x minus square root of 2 ay ito. Square root of x plus square root of 2. Okay? Itong conjugate na to, tandaan, ang gagamitin natin pang rationalize ng binomial radical sa denominator. I-apply natin sa example number 1. So we have 3 divided by square root of a plus square root of 5. Kung matatandaan nyo yung una nating step sa pagdidivide ng radical, kailangan pareho ng index ang numerator at denominator para mapag-isa natin sila ng radical. Sa example na to, obviously, hindi yon na meet. Kaya hindi natin mapag-iisa ng radical ang fraction na ito. With that being said, hindi na rin natin magagawa yung remaining step. Kaya ang gagawin na lang natin dito ay derecho conjugate. Ano nga ulit ang conjugate? You have to copy the two terms in the binomial sa denominator, tapos papaltan mo ng operation. Sige nga, Try guessing what is the conjugate of the denominator for example number 1. Pause this video and we will resume after a while. Tingnan natin kung tama ang naisip mong conjugate. Did you get the same? Of course, the conjugate is square root of a minus square root of 5. At tulad ng rule natin sa rationalization, kung ano yung minultiply mo sa denominator, yun din ang imumultiply mo sa numerator para hindi magagalaw yung value ng totoong given. So in this case, ang pang-multiply natin is square root of a minus square root of 5 all over itself. Okay? Itong nasa babang part, itong dalawang denominator, dito natin magagamit yung product of sum and difference of two terms, yung narecall natin kanina. Ibig sabihin, ito, hindi na natin i-foil method ng mahaba kasi special product na siya. Ang magiging itsura ng denominator is yung first term, isa-square natin, tapos laging minus, and then yung second term, isa-square din natin. Okay? Tapos itong numerator, we will just multiply them to each other. At itong square root of a, raised to the second power, pwede na automatic maging a na lang, tapos, yung square root of 5 raised to the second power, pwede na rin automatic maging 5. Kaya naging ganito na lang siya. Kasi, ma-extract naman yung root kapag sinimplify natin ito. Tapos, sa numerator, yung 3, i lang natin sa dalawang term. So, i-multiply lang natin. 3 square root of a minus 3 square root of 5. Wala ka nang masisimplify dyan dahil yan na ang ating final answer. So, ganun lang mag-conjugate. Ang kailangan, marunong kayo dito mag-foil method. Tapos, hindi nyo rin malilimutan yung multiplying radicals. So, sa example na to, we have 4 plus square root of x divided by 5 minus square root of x. Pause this video and think ano ang dapat multiplier natin sa given na ito. Okay, I'm giving you another chance to revise your answer. Tandaan natin saan ba dapat nakabase ang conjugate? Sa numerator ba o sa denominator? Pause again this video and revise your answer. Did you get the same? Of course, dapat ang conjugate nakabase sa denominator. Kasi yung denominator, doon natin gustong matanggal yung square root. Kaya yun yung basis natin. That is why our multiplier here is the conjugate of the denominator. 5 plus square root of x divided by 5 plus square root of x. Ayan, itong denominator nakuha to by getting the product of the sum and difference of two terms. Tapos, yung numerator, gagamitan natin ng FOIL method. Yan. So, magiging ganito yung itsura ng next step. Ibig sabihin, FINOIL method natin itong numerator. Tapos, itong square root of x squared, pwede na siyang direct na matanggal sa square root sign. Yan. So, recall lang tayo ng FOIL method. Itong 4 times 5 nakuha sa first term, parehong first term, we multiply. O stands for outer. Ibig sabihin, ang imo-multiply natin ay yung dalawang nasa labas, yung extremes. 4, tsaka itong square root of x, kaya ito 4 times square root of x. I stands for inner. Itong square root of x times 5, kaya naging 5 square root of x. And then, of course, yung L, yung last. Itong square root of x nakamultiply sa square root of x. And then, let's continue sa other side. Ang 20, nakuha sa 4 times 5. Tapos, ito yung mga simplified answer nung multiplication natin dito. Yan. Kung mapapansin nyo, itong x squared na nasa loob ng square root sign, pwede siyang ma-extract. At the same time, itong 4 square root of x at 5 square root of x, like radicals sila, kung matatandaan nyo sa lesson natin adding radicals, pwede silang ma-add. Kaya naging ganito yung next step. Yung 9, nang galing sa 4 plus 5, tapos kinopya lang yung radical, square root of x. And then itong square root of x squared in extract, naging x na lang. Wala ka na namang like terms na ma-add. Hindi mo rin naman pwedeng i-eliminate itong variable x na ito. So with that being said, this is already your final answer. So that's it for the last part of the division of radicals, specifically using conjugates for rationalization. Thank you for watching and see you on the next video.